meron tayo tinawag doon Pantry and Pharmacy because we are offering yung goodies from plants and farms. Kaya naman naging pharmacy kasi ang gusto natin fresh produce from the farms para makinabang ng diretso yung mga farmers ng Laguna. Gusto rin natin ma-promote yung sariling product ng UPLB. Mamimigay tayo ng ornamental plants for them na ma-appreciate kasi part ng healing din yun yung ornamental. Mamimigay din tayo ng mga seeds and seedlings for them na magtanim. Naging showcase itong ating Pantry and Pharmacy, naging showcase ng mga products ng science and technology output ng UPLB. That makes us unique. Magaan sa loob kasi kahit pa paano naisipan pa rin na mag-share. Napakalaking bagay po para sa pamilya ko po ito. Sa tulong nito, mapapag-agdo-andon po din yung mga pangangailangan. Thankful po kasi mahirap po makalabas ngayon. So at least meron po tayong mga volunteers na service po para sa mga free na pagkain po para sa empleyado ng UP po. Ako nilapitan ay si Sir Jerry po na inirefer naman ako kay Vice Chancellor Roby Sereno at kay Chancellor Camacho hanggang tulong-tulong na yung mga iba't ibang mga Vice Chancellors ng University. Akala ko nga isang araw lang siya pero tumagal tayo ng pangalawang week kasi kahit sino tumutulong, nagbibigay, nakita nyo naman, nagbibigay ng iba't ibang uri ng donasyon na ipagpatuloy natin saka na i-actualize natin yung konsepto ng bayanihan. Kahit nga hindi ko kakilala na nakakasalubong ko, nagbibigay ng kung ano-anong mga uri ng tulong. Kaya na-sustain natin at tumagal tayo ng 2 weeks. Getting all the support from faculty and staff and even alumni as a crisis is there. I think we will keep doing this because this is a university. I think we all know very well that aside from its foundational values anchored on honor excellence, I think we should always consider that part of our reason for being as a state university is service. So we'll do everything necessary to address especially the problems and needs of our less privileged sectors of the university. Malaking tulong para sa pamilya. Kaya po. Malaking tulong para sa amin makakaraos ng araw-araw. Malaking tulong. Salamat! Thank you. Ay, nagpapasalamat po kami sa mga nag-volunteer, sa mga nagbigay po ng mga pagkain para sa amin. Malaking bagay po ito para po sa amin. Maraming pong salamat sa mga tumulong po sa amin. Ayun, thank you din sa kanila kasi this na ginawa nila itong initiative na to. And then nabas din naman ako before na UPLB has been doing it since even before without pandemic like yung sa library. So, thank you lalo dahil tinuloy nila yung gantong tradition in helping the UPLB constituents. Siyempre, ito ay hindi magiging posible kung wala ang suporta ng UPLB administration. Pumayag na magkaroon tayo ng community pantry kahit nga may COVID. Siyempre, ang laki ng tulong ng alumni natin. Bumubuhos talaga yung tulong galing sa kanila. At ang nakakatuwa, kahit hindi alumni, hindi rin konektado dito sa UPLB, basta nakabalita na may community pantry, nagbibigay talaga sila. Meron din tayong yung mga binibilhan naming magsasaka, pag nalalaman nilang para sa pantry, nagbibigay pa sila ng sobra. So, ang daming tumutulong. So, this time naman nakakatuwa kasi ang tinutulungan naman natin ay staff natin. So, tingin ko buhay na buhay naman yung spirit of giving din and caring dito sa UPLB. Kaya hindi imposible yung mga ganitong proyekto. Well, the Filipino is very vibrant, no? Very helping and very active and very mapagkalinga. So yung bayanihan spirit talagang umiiral dito, no? So sundin lang natin yung minimum health protocols and then overflowing ang ating donors and other sponsors. Kaya natin to gawin pang matagalan. This is just another form of imbis na nagdi-distribution tayo sa bahay-bahay.
sila naman yung pupunta rito and they get whatever they want. Hindi nga, pinipilit pa nga natin dagdagan, lalo na yung vegetables. So kumbaga within sa UPLB community, sa job orders, sa contract of service, agency hired personnel ng UPLB. Sa UPLB kasi community, bigay lang tayo ng bigay para sa kanila kasi alam natin yung hirap ng ating mga specific na target na beneficiaries. Dito sa UPLB ay it's a collaborative work ng buong universidad. Spark ito nung Maginhawa Pantry. So, ginaya rin natin sapagkat marami rin tayong ICS tsaka COS na mga no work, no pay personnel. So, lahat ng naririto na nakakaluwag, grupo man o individual, nagbigay ng tulong. At hindi lang ito yung tulong na galing dito sa loob, kundi in-outsource din natin yung mga ibang tagalabas. Halimbawa, yung mga produce, galing ito sa mga magsasaka na kumbaga since magbibigay din ang UP personnel na nakakaluwag or a group, binibili natin sa mga farmers from adjacent municipalities yung kanilang produce para yun ang ating ibibigay dito. At nare-recognize natin na kailangan nila ng tulong. Kaya yun siguro yung yun yung espiritu ng bayanihan, yung pagdamay sa kapwa. Ito yung nagpapatuloy sa mga ganitong klase ng proyekto. Good afternoon to all our viewers on YouTube and Facebook. Welcome to Usapang Bayanihan, examining the community pantry movement from multidisciplinary lenses. Since the first community pantry opened last month in Maginhawa Street, Quezon City, more and more of these donation-based food assistance projects have begun to pop up all over the country. Following the maxim of magbigay ayon sa kakayahan, kumuha batay sa pangangailangan, they have become remarkably successful wherever they are open to help those in need during this pandemic. In light of this ongoing phenomena, UPLB as an academic institution believes that it is appropriate for community pantries to be examined not only at face value but also through scholarly perspectives. Throughout this webinar, we will look at the community pantry phenomenon through the different lenses of various academic disciplines, and in doing so, gain a deeper understanding of how such phenomenon has emerged, why it has gained so much popularity so fast, and what are its implications for us as a society moving forward. This third webinar episode will feature talks from the lenses of sociology and history. Assistant Professor Prince Kennex Aldama from the Sociology-Anthropology-Psychology Division of the Department of Social Sciences will talk about a contagious movement
Sociological Implications of Community Pantries as Emergent Agencies, while Assistant Professor Ryan Alvin Pawilen and Dr. Roderick Javar from the History Division will share with us Pagdadamayan, Community Pantries in Philippine Socio-Cultural History. Thanks to all of you for taking time this weekend to share with us your insights and reflections on the Philippines community pantries. I also thank the hardworking staff of the university who put this webinar series together. To our viewers, I encourage you to engage in this webinar series by commenting and sharing your thoughts and your own experiences related to community pantries. We hope that at the conclusion of this series, you will gain a better appreciation of this incredible social movement that showcases the Filipino spirit of compassion and concern for others, as well as collaboration and cooperation with our fellow Filipinos during this time of crisis and calamity. Thank you. Stay safe. Mabuhay tayong lahat. Magandang araw sa inyong lahat. I am Prince Aldama. I am a faculty member of the Department of Social Sciences here in the University of the Philippines, Los Baños. As part of the Usapang Bayanihan, I am going to share with you some of my insights on the phenomenon of the community pantries in the Philippines. Mahigit isang buwan na mula nung maitayo ang unang community pantry sa panahon ng pandemya. Kagaya ng pagkalat ng virus, mabilis lumaganap ang mga ito. Sinong mag-aakala na mula sa isang simpleng bamboo cart, sisibol ang isang malaking pagkilos na mapapakinabangan ng marami nating mga kababayan? Let us take a deeper understanding of this phenomenon. Allow me to frame this issue using the lens of sociology. For the benefit of everyone, let me briefly explain what sociology is. This is a social science discipline that is interested in the ways in which individuals, groups, and societies are shaped and how they interact with each other. Sociologists look at how social institutions such as the family, education, religion, economy, and the government work and consider the ways in which they affect people's lives. Layunin ng sociology na maiugnay at maunawaan na ang ating mga personal na suliranin at karanasan ay may kinalaman sa issue ng ating lipunan. In doing so, allow me to situate this phenomenon within the larger context of our state and society. We must recognize that when it comes to allocation of resources and decision-making in modern society, the government is the one that must perform these functions. Through their authority, capacity, and resources, the people expect the government to deliver the goods and services for the welfare of everyone. Sa panahon ng krisis kagaya ng pandemya, higit na kinakailangan ng pamahalaan na maging matalino at epektibo sa pagbabalangkas at pag-i-implement ng mga programa upang maisalba ang bawat isa. Hindi ito madali sapagkat hindi lamang kalusugan ang tinamaan ng pandemya. This is not just a health issue as it affects all the aspects of our lives. To give you an illustration, we can recall that one of the first response of the government is the implementation of community quarantine to contain the virus. But this policy has brought another problem to our economy. During the enhanced community quarantine in 2020, about 8.7 million Filipinos became jobless.
In the recent survey of the Philippine Statistics Authority, the unemployment rate in 2021 increased to 8.8%. We are talking about 4.2 million Filipino workers who have lost their jobs. And losing one source of income is a challenge for anybody. Without income, you will lose the capacity to put food on the table. Ultimately, this can lead to hunger. Upang maibsan ang gutom, nagbigay ng ayuda o food aid ang pamahalaan. Subalit naging mabagal at hindi maayos ang distribusyon ng tulong na ito. Marami pa rin ang nagugutom, marami pa rin ang walang trabaho, at sa kabuuan patuloy pa rin ang pagdami ng kaso ng COVID sa ating bansa. Sa madaling salita, ang sambayanang Pilipino ay mistulang nakakulong at paikot-ikot sa sangasangang problema dulot ng pandemya, kawalan ng hanapbuhay at ng gutom. Ang mga pangyayaring ito ay nagdudulot ng pagkadismaya sa marami nating mga kababayan. And because we are disappointed by the inappropriate, ineffective, and insufficient response of the government and the state, people turned not to the established institutions of power. To address their most basic need, they turned to the community pantries. Now, community pantries are the kind of emergent agencies. This refers to the own initiatives of individuals, groups of people, and communities inspired by their feelings and realizations that they can make a change in their own lives and to the lives of other people as well. As we explore the phenomenon of community pantries in the country, I would like to unpack the meanings of this phenomenon. I would like to answer, what does this phenomenal movement tell about our society? And what realities does it reveal? Now, I would argue that community pantries challenges the dominant structures or ways of doing things in society and our preconceived notions about the people, especially the poor. Let's go to the first point, and that is community pantries as emergent agencies reveals the weakness of established structures and institutions like the government and the state. The intention of the founder is to share food supplies to the residents of Maginhawa Street in Teachers Village, Quezon City. Now, the obvious consequence of community pantry is to feed the hungry in any community. But this does not mean that it is intended to end hunger as a social problem. Even the person who started this community pantry recognized that her community pantry is not a solution to all hunger. Now, this is a valid statement because ending hunger is a structural concern. It will require the effort and resources of all decision-making organizations and institutions. However, structures such as the state and the government can fail. And like what we are witnessing right now, there is failure and insufficiency of those in authority to provide enough and timely food aid. When these structures fail, human agencies can take over, as in the case of community pantries. Its influence is unplanned. To become viral is an unintended consequence of this movement. Gayunpaman, nagsilbing inspirasyon sa maraming mga kababayan ang ginawang ito sa Maginhawa Street. The dissemination of information in social media like Facebook and Twitter made the first community pantry popular. It was replicated by others in many parts of the country in less than a week. According to the initial mapping of community pantries conducted by the Philippine Sociological Society and Oxfam Philippines, 44 community pantries were created in less than 24 hours from April 17. From a street in Quezon City, it was replicated here in UP Los Baños, in Sampaloc, Manila, in Bacoor, Cavite, and it further spread to Davao, Iligan, Aklan, Pangasinan, and other parts of the National Capital Region. Furthermore, the study revealed that 33 out of 49 community pantries are organized by individuals and their families. Others are by private organizations. Ipinapakita ng mga datos na ito ang isang realidad tungkol sa mga istruktura ng ating lipunan.
Bagaman malakas ang kapangyarihan, malawak ang saklaw at maraming pinagkukunan ng pamahalaan at estado, hindi nangangahulugang dito laging tatalima ang sambayanan upang mabago ang kanilang kalagayan. Sa pagkakataong ito, sa gitna ng pandemya, sa ordinaryong individual, maliliit na mga organisasyon, nakahanap ng pantawid sa kumakalam na sikmura ang marami sa atin. Gamit lamang ang limitadong mga supply ng pagkain na inilagay sa isang simpleng bamboo rack at sa tulong ng makabagong teknolohiya, nabuo ang isang daluyong ng pagkilos na tutulong sa maraming kababayan. This inspiring message and benefit of the community is just one side of the coin. We must not lose sight of the fact that it is also a symptom of a state that is unable to deliver the basic needs and services to the people. Number two, another reality that the phenomenon of community pantries reveal is that it challenges the idea of the poor. Marami sa kanila ang nawalan ng trabaho dahil sa mga restrictions noong lockdown. At ang mga hanap buhay na nangyayari sa kalye noon ay hindi na maaari sa panahong ito. May mga nakahanap ng ibang pagkukunan, may mga sumasideline o dumidiskarte, ngunit marami pa rin ang napipilitan na mandimos at manatili na lamang sa kanilang mga tahanan dahil wala ng ibang pamamaraan upang makabili ng pangangailangan. Ang ayuda na lamang ang kanilang inaasahan, ngunit hindi sapat upang mapakain nito lahat ng miyembro ng pamilya sa loob ng isang buwan. Sa paulit-ulit na mga quarantine, lalong nababaon sa kahirapan ang marami. The longer the pandemic, the longer the time that the poor will suffer. Kung tutuusin, kung pipilitin na lumabas at makapaghanap buhay ng ating mahihirap na mga kababayan, malalagay naman sa peligro ang kanilang buhay dahil sa banta ng pandemya. Kung mananatili naman sila sa tahanan, palagi nilang iisipin kung paanong itatawid ang isang buong araw upang kumain. In other words, they are forced to choose between their health and their livelihood. Ang mamatay dahil sa virus o ang mamatay dahil sa gutom ay isang seryosong desisyon na kinakaharap ng mga kababayang natin na nalulugmok sa kahirapan. It is easier for those who are not in their situation to accuse them of being pasaway. And generally, we associate being poor with being undisciplined. But the community pantries revealed otherwise. The community pantry organizers and the residents themselves witnessed and testified that the poor who lined up in the pantries get what they need, or as the motto goes, batay sa pangangailangan. In some instances, there are those who contributed to their respective community pantries. Now, this phenomenon can be sensationalized by the media. We are fascinated by stories like this. But this, I think, is one of the taken for granted aspect of our society. Malimit nating nalilimutan na ang kawalan ng hanap buhay ay hindi nangangahulugan ng pagiging salat sa disiplina at katwiran. Isa lamang ang community pantry sa mga pagkakataon na nagpapaalala sa atin na kailangang suriin ng bawat isa ang ating pagtingin sa mga tao at grupo na bumubuo sa ating lipunan. Ikatlo at panghuling punto, community pantries challenges the discourse about elitism and the masses. Magbigay ayon sa kakayahan, kumuha batay sa pangangailangan. This was translated into Cebuano, Bicolano, and Ilocano among community pantries in the country. The origins of this motto can be traced from the philosopher Karl Marx. His exact words were, "From each according to his ability, to each according to his needs." We cannot, however, say that all community pantry organizers and supporters know Karl Marx and adhere to the same Marxist principles. Ang mas binibigyang diin ng pagsilang ng community pantries at ng motong ito ay ang katotohanan na ang masa ay kayang tumindig para sa kanyang sarili. Sa panahong ito, napatunayan na ang isang elitista at authoritarian na sistema ay kulang upang matugunan ang pangangailangan ng lahat ng tao sa lipunan. The people did not turn to the rich and powerful elite. Instead, it is the powerless urban and rural poor and the middle classes who have come together and gather whatever they have. But this once powerless public were strengthened by the networks of trust that they built
through these community pantries. Tunay nga na may kakaibang lakas ang sama-samang pagkilos ng masa. Another point that I would like to raise before I end is this. There are threats against community pantries. Sa kabila ng mabuting na idudulot ng community pantries, may mga bagay na humahadlang dito. Makikita natin ito sa mga istruktura, mekanismo, at naratibong nabubuo sa ating lipunan. There are those who associate the community pantries with being yellow tards or dilawan. These unfounded claims have real consequences to the organizers and to the people involved in community pantry. The founder herself, Ana Patricia Non, told that she is receiving death and rape threats as the Maginhawa community pantry continue to expand. Police interrogations are also reported by some community pantry organizers. In social media, there are trolls and anonymous accounts that seem to tarnish the reputation of community pantries. Ano ang ibig sabihin ng mga threats na ito? Ang mga community pantries bilang isang pagkilos ay bumabasag ng mga nakasanayang kapangyarihan at istruktura ng kapangyarihan sa lipunan. Sa paglaganap ng community pantries, lumalakas din ang pagiging kritikal natin sa maling mga pamamalakad, kawalan ng kakayahan at mga dominanting ideya tungkol sa kung paano lulutasin ang krisis na ating pinagdadaanan. And as I bring this discussion to a close, I want to put forward a question. How long will these community pantries last? Are they a temporary feature of the pandemic? On the one hand, we can say that as an emergent agency, they can only occur during a crisis. On the other hand, we can say that it may last as long as the people behind it, like the supporters, the organizers, and the beneficiaries, feel the need to improve the situation of other people. They can continue when the structures remain ineffective and the response of the government does not change. And that is, we are in the endless loop of lockdowns and failing healthcare system. So as we ask the question of the lifespan of community pantries, it precisely points us back to the structures. When will they become efficient? When will the government respond properly? Because if these institutions could not deliver the basic needs of the people and get its functions coordinated, we will lose more jobs, we will have more mouths to feed, and we will have more COVID cases in the coming days. Nevertheless, whether they will last or not, the phenomenon of community pantries have already left a mark in our history as a people as we grapple with the challenges of the pandemic. Personally, I hope that the implications of community pantries as emergent agencies will serve as a reminder to us that something extraordinary can emerge from simple acts of reaching out. Something big and powerful can arise from the powerless who bring in together the limited resources that they have, and something inspiring can come from what seem to be little acts of kindness. Maraming salamat po. Thank you, Prof. Aldama, for the sociological insights raised about community pantries in the Philippines. The title of Prof. Aldama's talk brings our attention to two arguments of the popularity and acceptance of community pantries. First, it can be considered a movement and contagious at that. Social movements arise when there is a crisis in a society. Such movements are initiated and established by advocates who can be ordinary individuals, which brings us to the second argument of Prof. Aldama of the dominance of agency in community pantries. Agency, he explains, is the capacity of individuals, groups, and communities to initiate changes in the immediate milieu. Given these two arguments, Prof. Aldama has unpacked the reasons why community pantries became a contagious movement and with evident agency at work.
He pointed out that it is because the existing social structures are weak. He singled out that the movement's main responsibility to provide for its citizens was not observed. Such critical role of the government is more pronounced during a crisis such as a pandemic. It is during this period when the government is expected to provide the basic needs of its citizens, especially that of food. There's more to this makeshift pantries that meets the eye, since it is a response by the people, ordinary citizens from various social classes, as they found the need to take action towards addressing temporarily hunger. Prof. Aldama argued that community pantries debunked the dominant narrative about the poor as pasaway, walang disiplina, and walang ambag. We became aware that these community pantries started out from initiatives of volunteers, from tricycle drivers and vendors who were also the most affected. People who also have limited resources, people from different walks of life gathered around and shared their goods and managed community pantries to the people who were in dire need. What sets the community apart from other donation drives that emerged during the first surge of pandemic lockdown last year was that this time around, the goods that were donated and distributed were from various social classes. It's not only the upper and middle classes who have donated excess from their own stash, since members of the farming and fishing communities have also lent a helping hand over the community pantries and donate their produce as well. Some have even exchanged whatever excess product they may currently have in order to get something they need in return from the pantry. In this manner, communities achieve agency through a dynamic mix of bonding and bridging ties. The community pantries also reminded us of a very important rule of behavior with a powerful statement of magbigay ayon sa kakayahan, kumuha batay sa pangailangan. Or if translated in English, give only what you can, take only what you need. Through the efforts of the community members, it also empowered others to do the same as a process for an outcome by developing leadership among individuals or by building power for collectives. This leads to building a collective identity. This is defined according to sociologist Gamson as a process in which movement participants socially construct a we that becomes in varying degrees with different individuals part of their own definition of self. In times of crisis, people still behaved pro-socially. It was documented that there is cooperation in the communities where pantries were established. It also transcends boundaries such that one community pantry provides goods to other community pantries, thus strengthening the social cohesion among members of the society. In the end, community pantries are promising. They highlight the agency of the Filipino people to act on what they find lacking with the actions of the government in addressing the needs of the nation, especially that of food. However, we should not let this stop us to expect a timely, appropriate, up-to-date, evidence-based response from the government guided by the principles of good governance, responsiveness, accountability, equitability, and inclusivity. Thank you and good afternoon. Na-sustain natin kasi maraming gusto pa rin tumulong kasi nararamdaman at alam nila yung pinagdadaanan ng ating mga kapwa empleyado sa UPLB. Yan nga, maraming mga empleyado dito sa UPLB na nangangailangan talaga ng tulong.
Nalaman po namin ito through our director na need namin tumulong sa community pantry dito sa UPLB. Lahat ng taong nangangailangan. Bayanihan to, hindi tayo nagpipilitan. So talagang overflowing yung donations natin dito. Kahit hindi alumni, hindi rin konektado dito sa UPLB, basta nakabalita na may community pantry, nagbibigay talaga sila. Ayun, kailangan talaga kasi nating magtulungan lagi. Bilang isang pamayanan, importante na nagtutulungan tayo. Masarap sa pakiramdam na nakakatulong sa ibang tao, sa mga UPLB, employee din naman ang tinutulungan natin ng ICS. Binigyan natin ng pagkakataon ng sarili nating tumulong sa mga nangangailangan. Yun yung nag-spark. We will continue doing this until na makita natin na okay na ang sitwasyon. Ngayon lang namin napatunayan na hindi kami pinabayaan ng mga permanent staff ng UPLB. Nagpapasalamat po kami sa ganitong paraan na natulungan nila kami. Especially po dun sa mga nag-initiate na mabuo tong UPLB Community Pantry. Nagpapasalamat po kami. Hanggat may mga generous donors na nagbibigay sa atin at kumikilos upang magkaroon pa ng stocks, yun po ang gagawin natin. Magandang araw po sa ating lahat. Maraming salamat po sa pag-imbita sa programang ito para aming talakayin ang community pantry sa lente naman ng kasaysayan. Pinabati ko rin pala si Dr. Roderick Javar ng Division of History, Department of Social Sciences na siyang kasama ko sa paggawa ng papel na ito. Sa mga nakalipas na Sabado, ay nasuri sa iba't ibang academic fields at issue ang community pantries sa Pilipinas. Hindi na rin siguro kaila na ang community pantry ay kalimitang kinokonekta sa mga konsepto ng bayanihan, damayan, pakikipagkapwa, pagmamalasakit at iba pa. Ngunit, dahil sa hindi maiiwasang koneksyon ng pag-usbong ng community pantry sa politika, lalo na sa kakulangan, kumbaga ng response ng pamahalaan, umusbong din ang mga naratibong sinusubukang i-undermine, kumbaga ang nasabing inisyatibo. Isa na rito ay ang paggamit ng kultura at kasaysayan upang sabihin na ang community pantry daw ay isang foreign practice. Kaya't hindi daw ito nakaugat sa kalinangang Pilipino tulad ng bayanihan. Bilang tugon, ginamit namin ni Dr. Roderick Javar ang Socio-Cultural history, specifically linguistics, at ilang ideas mula sa Bayanihan Research Framework upang mapabulaanan ang mga nasabing umuusbong na counter-narrative sa community pantries. Kumbaga, nais nating ibalik ang lente, ang damdamin ng community pantry sa komunidad nating mga Pilipino. Sa pag-aaral na ginawa ni Nora gamit ang nasabing Bayanihan Research Framework, makikita doon na ang programa, ang inisyatiba ay dapat gumagamit ng pangalang taal o lokal na base sa lengguwahe ng pamayanan. Sa gayon, nakapuntos ang mga nagsasabing foreign nga ito. Ngunit, hindi ba napakababaw yung pagsusuri kung ang pangalan lang ang ating pagbabasehan?
Kung isa sa konteksto kasi natin, hindi ba natin isa sa alang-alang ang mga sumusunod? Una, yung pag-evolve ng lengguwahe at pagtanggap, no, ng makatagang English bilang parte na ng pang-araw-araw na buhay ng mga Pilipino. Pangalawa, yung educational background ng taong nagpasimula, pati na rin yung background, yung konteksto ng mga lugar na gumaya, no, nung kumalat ang community pantries na mga ito. At pangatlo, ang pangkalahatang pagtanggap ng mga tao sa nasabing pangalan. Okay? Lahat naman sila ginamit na. Okay? Tinanggap yung pangalang community pantries. Okay? Yung community pantry. At saka, nakakalimutan nating i-highlight, no? Yung quote, kumbaga, yung motto, yung guiding principle ng community pantry. Kumuha, okay, magbigay ayon sa kakayahan, kumuha base sa pangailangan. Sapagkat maaari nating tingnan na upang masabing mula sa komunidad ang pangalan, ay dapat itong una naiintindihan, tanggap, at ginagamit ng komunidad. Therefore, hindi rin natin pwedeng limitahan ang community pantry sa tradisyon ng mga kapangalan nito abroad. Kung ating lalaliman ang pagsusuri sa mga ito ay hindi naman yung pangalan, yung shared talaga, kundi yung cultural expression, lalong-lalo na yung values. Ano ba yung dahilan? Bakit kailangan ang mga ito? Ano yung problema, no, na kanilang tinutugunan? Ano ba yung values o pagpapahalagang pantao upang mahikayat ang mga tao na bumuo tapos sumali sa mga nasabing community pantries? Dahil naniniwala kami na hindi uusbong o hindi lalago at lalawak ang community pantry sa higit 1,000 iba't ibang lugar na sa Pilipinas kung wala itong pag-uugatan na values o kalinangan, okay, ng mga Pilipino. Sa konsepto pa lang ng bayanihan at pagdadamayan, marami ng iba't ibang salita na katulad ng mga ito sa iba't ibang lalawigan sa Pilipinas. Halimbawa, ay yung saranay at tagnawa sa Ilocano, sintatako at inaluyon sa Cordillera, turnuhan sa ilang kulturang Tagalog, atagan sa Quezon, at pintakasi sa Bohol at kalapit na mga probinsya. Silang lahat ba ay katulad ng community pantry ngayon? Malamang hindi, no? Sa kung paano sila ginagawa. Ngunit sa pagsusuri ng bayanihan, silang lahat, kabilang ang community pantry ngayon, ay nagpapakita ng pagtutulungan, ng pagkakaisa at pakikipagkapwa ng komunidad upang matugunan ang pangangailangan ng bawat isa. In fact, sa buong mundo ay may kalat pero pare-parehas na konsepto ng kolektibong paggawa at pagtutulungan. Iba't iba lang ang expression o pangalan depende sa konteksto ng pangangailangan. Ngunit, again, pare-parehas na representation at pagpapakita ng ating pagpapahalagang pantao o values. Kung sa pangalan lang ay malamang mahihirapan ka talagang humanap ng community pantry na term sa kasaysayan ng Pilipinas. Ngunit, sa bawat problemang kinakaharap ng bansa, tulad ng revolusyon, giyera, pananalanta ng bagyo o anumang natural disasters at iba pa, makita mo ang mga instances na nagtutulungan ang mga tao sa pamamagitan man yan ng pagkain o hindi. Sa panahon na lamang ng ikalawang digmaang pandaigdig, nagpatupad ng sistema ng pagrarasyon ng pagkain ang mga Hapones para to sa mga mamamayan. Sa harap ng kagutuman,
na dulot ng artificial na kakulangan ng pagkain, bumuo kumbaga ang taong bayan ng lihim, okay? Ng mga lihim na sistema ng pagbabahagi ng prutas at gulay sa mga pamayanan. Noong 1862, nakaranas ang Kamaynilaan ng kakulangan ng bigas dahil sa pagbagsak ng produksyon nito bunga ng weevil infestation. Upang matugunan ang kagutumang dulot, okay, nagbigay ang mga magsasaka ng Vigan, Ilocos Sur at La Union ng 500 na kaban ng mais para sa mga mamamayan ng Maynila. Noong 1877 hanggang 1878, isang malalang El Nino ang naganap sa Iloilo. Dahil sa tagtuyot, nasira ang mga inaasahang ani ng taong bayan na nagbunga sa taggutom. Ang mga magsasaka ay nag-shift sa pagtatanim ng mula sa palay tungo sa kamote. At yung ani ng kamote na yon ay pinamigay ng mga tao sa kanilang mga kapitbahay para makatawid sa gutom. Noong 1934, again, panibagong krisis ng bigas ang nangyayari sa Luzon at apektado muli ang Manila at ang katibugang Luzon. Isinisi ang problema sa maling mga patakaran o polisiya ng pamahalaan, yung pamahalang insular noon, at maling prioridad sa paggamit ng pondo ng bayan sa ilalim ng liderato ni Senate President Manuel Quezon during that period. Nagbigay ng tone-toneladang aning isda ang mga mangingisda ng Pampanga, galing mismo sa mga palaisdaan ng lalawigan bilang tugon sa mga pangangailangan ng mamamayan sa Maynila. Sa mga panahon ng sakuna ay madalas na rin natin nakikita ang donation drives from various private organizations and personalities. Noong 2020 nga lang ay sinimulan yung mga iba't ibang disasters at problema sa ating bansa noong Taal volcano eruption. Hindi ba? Kung maalala nyo, marami nag-viral na simpleng mamamayan na namigay ng free face mask. Mga karinderyang may pa-free food para sa mga nasalanta. Free car wash sa mga dagdaraang galing sa Tagaytay. Pag-rescue sa mga alagang hayop at iba pa. Again, binagyo rin tayo noong nakarang taon. I think that was bagyong Rolly at Ulysses. Muli, nagpakita ulit tayo ng bayanihan sa pamamagitan ng mga donation drives. In the words of this generation, isang malaking shout-out nga pala sa mga estudyante namin na naging parte ng mga donation drives. Na kahit yung iba sa kanila ay apektado mismo ng mga bagyong yon. Again, mga community pantries ba ito? Ipapaalala ko lang po na bumabagyo noon at may travel restrictions pa rin. Therefore, nag-adapt yung bayanihan at pagdadamayan sa limitasyon ng pisikal na pagtulong patungo sa potensyal ng teknolohiya. Nandiyan yung GCash, for example. At ano naman ang konteksto ng community pantry ngayon? Again, nasa quarantine pa rin tayo. Halos lahat ng lugar sa Pilipinas, especially yung tinatawag nilang NCR+, although that must be properly called Greater Manila Area. Marami pa rin yung nasa quarantine. At marami ang nakaasa ng higit 1 taon sa ayuda ng gobyerno kasi mahirap ding lumabas para magtrabaho. Unlike noon, na malaya tayong nakakagalaw upang magbigay ng donations, para bang nasa kanya-kanya tayong zona with the travel restrictions. So isang factor yan kung bakit ganun yung connection kumbaga ng iba't ibang community pantries. Halimbawa, ulit,
Ang bayanihan ay kadalasang inilalarawan sa pagbubuhat ng bahay para ito ay ilipat sa ibang lugar. Ngunit sa konteksto natin ngayon, wala na yatang bahay na kailangang buhatin, no, ng buong barangay para ilipat. Isa pa, no? Isa pang larawan ng bayanihan ay yung pagtulong sa pagtatanim sa bukid, no, ng ibang kasamahan. Ngunit, ito ba ay applicable sa kontekstong urban? Kung magiging stricto tayo sa pangalan at espesipikong expression, edi wala palang bayanihan ngayon. Pero, mali naman. No? Mali yung ganong kaisipan. Last example. Sa Ilocano, no, or upland communities, at least sa Ilocos Sur, ang pinadigo ay basically simpleng pamamahagi ng ulam sa kapitbahay na kadalasan kapamilya o kaibigan. So, meron man yang special na occasion o wala. Sa ganitong pangalan at expression, okay, kung ganitong pangalan at expression ang ating pagbabasihan, edi hindi pinadigo ang community pantry. Pero, kung lalaliman ang pagtingin na kasama ang values, yung basic premise which is sharing of food or resources among neighbors, tapos isali mo pa yung biblical question kumbaga na, but who is thy neighbor? No. Edi, pwede na nating sabihin, no, na isang malaking pinadigo para ng bayan, no? Isang malaking pinadigo ng bayan ang community pantry. And yan marahil ang catch ng paggamit ng socio-cultural history sa pagtingin sa community pantry. Kailangan talagang tumingin lampas sa pangalan, tapos sa expression, papunta sa context at underlying values. Tulad ng community pantry versus barangayanihan ng estado. Parehas silang nakakatulong, pero kung pangalan lang, parang lamang ang barangayanihan. Ngunit kung tutusin, ito ay budgeted na ng gobyerno. Budgeted na ng estado. Okay? May gamit ng instruments, kumbaga, galing sa taas. Okay? Galing sa labas ng komunidad. Ito na ay isang ayuda. Okay? Hindi na to bayanihan, kundi ayuda na iniba lang ang pangalan. Sa socio-cultural na pagtingin, therefore, dapat initiative ng tao, ng masa, at sustain ng community ang isang gawain para ito ay matawag na bayanihan. Therefore, mas bayanihan sa ganitong perspektibo ang community pantry kahit na foreign yung pangalan. Iba kasi yung mukha, kumbaga, yung experience, no, ng simpleng tao na walang milyong budget at walang special powers. Tapos siya rin mismo ang nangangailangan. Pero pinipili pa rin niyang tumulong. Nandun, makikita natin yung selflessness, yung pakikipagkapwa, yung pagdamay, kasi naiintindihan nila ang nararanasan ng bawat isa. Iba ang bayanihan mula sa simpleng mamamayan para sa kapwa simpleng mamamayan. Okay? Again, hindi talaga ito pag-iisa-isa ng community pantry o kaparehas na gawa sa kasaysayan. Ito ay pagpapabatid at pagbibigay diin na mas malalim, no? Na dapat mas malalim ang pagsusuri at angkop ang paggamit ng frameworks sa community pantry o anumang inisyatibo ng masang Pilipinong ating mahanap sa kasaysayan. Ngunit muli, dapat nating isaalang-alang ang multicultural na konteksto ng Pilipinas na may pagkakaiba at may pagkakaparehas din. Bayanihan sa Filipino, Amoyo sa Ilocano, Tambayayong sa Visayas, ngunit pare-parehas na pagtutulungan at pagdadamayan. Sa gayon, ang pagtingin sa kalinangang Pilipino ay dapat sumasaklaw sa karamihan, kung hindi man sa kabuuan, no?
At hindi lang iisang bayan yung pinanggagalingan o etno-linguistikong grupo. Ito rin yung isa sa mga nakita naming issue sa paggamit ng mga kalinang bayan. Dapat ding isaalang-alang na nagbabago ang kultura. No? Kahit may mga aspeto itong parang consistent throughout the ages. Like the values of bayanihan or pagdadamayan. Pero, yung expression ay umaayon sa pangangailangan ng bawat konteksto. Ang community pantry ay pangalang foreign. Pero tanggap ng masa. Ginagamit ng masa. At nagpapakita rin naman ng shared values of altruism, if you want to use the term. No? Kaya't contentious ang paggamit ng pangalan lamang sa kritisismo tungkol dito. Ang community pantry ay isa lamang ekspresyon ng bayanihan at pagdadamayan. At hindi nito binabaliwala ang ibang existing forms ng bayanihan. Okay? Bagkus, mas lalo pa nga nitong ipinapakita ang mga pagpapahalagang pangtao ng mga Pilipino tulad na lamang ng pagkamatapat at pagkamapagkalinga. Nakakalungkot lang kasi na may mga gumagamit talaga ng ganitong mga frameworks mula sa akadim para sirain ang paggalaw, ang inisyatiba na ito ng mga mamamayan ng masa sapagkat direktang apektado ang kanilang paniniwalang politikal. So, sino ngayon, kumbaga, ang hindi nakikiramay sa experience, sa nadarama ng masa? Tulad ng nasabi ko noong una, ang papel na ito ay naglalayong magbigay hustisya sa ating masang Pilipino sa pamamagitan ng paggamit ng socio-cultural history upang ibalik ang lente, ang perspective, ang experience ng community pantry sa komunidad ng masa. Maraming salamat po. Magandang hapon sa ating lahat. May 5 puntos akong reaksyon sa pag-aaral ni na Professor Pawilen at Javar sa salitang community pantries, kagyat na isinalin sa wikang Pilipino hapag ng bayan. Ginagamit ng mga Rizalista sa Timog Katagalugan, partikular ni Suprema Isabel Suarez ng Ciudad Mística sa Banahaw noong 1993. Katulad ng sa wikang Ingles, may dalumat ito ng pagkain isinasahapag para pagsaluhan ng mga mamamayan sa komunidad. Unang punto, wasto ang pagsipat ng mga profesor na ito gamit ang socio-cultural na lapi na nakatuon sa linguistika. Sabi nga sa pag-aaral nila, nakaugat ang salitang community pantry sa kalinangang Pilipino. Hindi ba't ugali natin magsabi ng kain po tayo, no? Nag-aanyaya tayo kapag tayo ay kumakain at merong taong napatingin sa atin o napadaan. O kaya kapag may dumarating na bisita sa bahay, pangbungad natin, kumain ka na ba? No? Sort of saying, kumusta ka? Nakaugat sa ating kalinangan ang pagbibigay ng pagkain, lalo na sa panahon ng pangangailangan o may alam tayong nagugutom. Pangalawang punto, kung malapitan pang susuriin ang wika, may pagbubukas ng puso, di lamang ng kusina ang salitang hapagkainan. Nangangahulugang pagbibigay ang pagsasahapag o pagbabahagi ng available na resources ang salitang paglalatag. At sa wikang Bisaya, bukas palad na pagbibigay ang ihatag.
Ikatlong punto, sumasang-ayon ang inyong lingkod kina Professor Pawilen at Javar sa pagsusuring nasa bayanihan, no, yung paglulunsad ng community pantries. Nasa wikang Ingles man ito, magandang makitang yung kaibuturan nito ay nasa ating pagka-Pilipino. Salitang ugat ng salitang bayani ang bayan at salitang ugat ng bayanihan ang bayani, na kapag pinagsama-sama mo, no, ang maraming bayani ay nagiging bayanihan sa kanilang pagtutulungan. Ahantong ito sa damayan o pagmamalasakit, na bagamat hindi siya nakakaranas ng sakit, no, o suffering, mula doon sa salitang Ingles na malasakit, nakikita naman natin yung pakikipagdamayan o tulungan at pagmamalasakit sa salitang mala, kaya merong malasakit. Muli, wasto ang pagsusuri ng dalawang profesor na kinatatangian ito ng pagtutulungan ng mga taong may puwang sa isa't isa. Kaya nga may salita tayong may puwang ka sa puso ko, o kapuwang kita, o kapwa kita, ayon kay Professor Virgilio Enriquez. Pang-apat, muli ang community pantries o hapagdambayan ay may katangiang pangkalipunan. Pagkilos ito ng mga karaniwang mamamayan sa ating lipunan. Kahit bigyan ng politikal na kahulugan ang salitang collective action o sama-samang pagkilos na nasa bukabularyo ng kilusang radikal, pagkilos pa rin ito ng mga karaniwang mamamayan na ang tanging layunin lamang ay magpakain o maglaman ng pagkain sa mga kumakalam na sikmura o tiyak. Panglima, likas na katangian ng mga Pilipino bago pa man dumating ang mga Espanyol sa Pilipinas noong 1521, ang pagiging mapagmahal, mapagpakumbaba at maawain. Sabi nga ni Dr. Floro Kibuyan sa kanyang pag-aaral noong 2020. Mga katangian ito ng isang bayani na mababasa sa ating mga alamat, sa ating mga epiko at masusuri sa mga kwentong bayan. Maraming salamat. Good afternoon. It is an honor for me to close these insightful presentations of our speakers today. Every time we speak of a concept and talk about ideas, people would always say, you can't just talk. You need to walk the talk. People would expect us to do things consistent with our claims. They demand us appropriate results to back up our words, and actions are expected to match our promises. In the case of UP Los Baños, we walked. We walked the extra mile first before we start talking. For 2 weeks from April 19 to 30, we have set up and sustained a community pantry that helped and assisted our close to 1,000 no work, no pay workers in the university. After the successful walk, we do the talking now. We, the organizers of the pantry and of this webinar series, specifically identified and chose individuals who are expert practitioners of their field to discuss this community pantry phenomenon, the community pantry movement in the Philippines, from different lenses, from varying perspectives or points of view. Thank you to the speakers for stressing the community pantry's potential for collective action. In desperate times like this, amidst the lacking and inefficient response of the government to the pandemic and to the consequent deprivation to our people,
Initiatives like this, people helping people, people supporting each other has become our temporary way out of the crisis. May these presentations add to the chorus of calls to the government to address these pandemic-induced complex problems with solutions. Solutions that are detailed, effective, and pragmatic. What our country needs right now are concrete solutions against the pandemic and an actual response to alleviate the worsening situation of the people. A response that would never label individuals and groups who want to help as kontrabidas and enemies. Nawa rin ay ipagpatuloy natin ang diwa ng pagdadamayan at pagkalinga sa kapwa. Normal sa tao na mag-isip at kumilos para sa kanyang sarili. Kung palalawakin natin ang sariling ito ay kasama ang kanyang pamilya sa pagpupunyagi para sa ligaya at ginhawa. Ang preserbasyon ng sarili ang unang batas ng kalikasan. Ang tao, una sa lahat, ay kumikilos para sa kanyang sariling kapakanan. Ngunit sa panahon ng ganitong krisis, kailangan nating umigpaw sa ganyang pananaw. Kailangan nating kumilos ng lumalagpas sa ating mga sarili. Ang kapwa, lalo na ang mga nangangailangan, ay kabahagi dapat ng ating pagkilos. Ganito raw umuusbong ang mga bayani. Mga individual at grupong hindi man mapagpapatayuan ng mga monumento o mabanggit ang kani-kanilang mga pangalan, ay integral na bahagi naman ng salaysay ng bansa sa mapanindigang pagharap nito sa mapanghamong krisis. Huwag po tayong mananawa sana sa pagtulong at paglilingkod sa kapwa at bayan. Thank you, and I hope that everyone remains safe and healthy. Mabuhay ang diwa ng pagdadamayan at bayanihang Filipino.